morning. Here, then boss, we're going to Brussels. Punta po kami ng Belgium. Pwede mo count it. Lining kami ni Auntie Bago. Kita to sa mga boats. Gra. Nasa Brussels na po kami. Kung may route to. Papunta kami diretso sa church. Yung unang pinuntahan namin ni Ruth papunta sa sa sentro. May nadaanan kaming church doon, yung Saint Michael and Saint Gudula. I don't know if I've pronounced it correctly, but yung hop on hop off bus nila. So, ang dami ng tao dito nagpipicture-picture. Tingnan naman nasa harapan ko, guys. Ang ganda niya. Super nice. Tingnan nyo naman yung details, guys. So, papunta na kami sa sa Centrum. Lakad-lakad kami doon. And we're gonna look for Belgian friends. This bus is green. So, pupuntahan namin yun. Andito kami sa labas. Sa shopping area. Dahil na din. Super nice, diba? Super duper nice. Lakad-lakad. So, going that way. Dito ang mga restaurant. Pero, kana siya, ganteng sana siya dahil. Ganang ka mo, ato na ata. May mga murals ito. I remember this koan. Exact place. Kaya gikilig ko diri pag arin katong kami ni Ruth. Are you ready, guys? Here we go! Nay, look up. Wow! So nice! Welcome to Grand Place. May ka-cute, may ka-sweet.
guys. Pinay ang So, nilapitan na kami ng dalawang Pinay. Friendly naman sila, nakausap namin. Ang cute. So, maghahanap kami ng makakainan. Medyo marami ng tao dito sa sa square. Kailan kang balitlet? Okay ra. So, guys, dito kami kain. Nasa isang kami, Belgian fries na place. So, malapit lang talaga sa nasa center lang mismo. Dito na kami kumain dati. Butan siya tino. Isa lang yung in-order namin guys kasi malaki siya. So, may sausage, may fricandel, salad, and fries. May din pala sa may kebab. Kaya Malaki siya guys. Ito, masarap ito. Sila inyong Uncle Alberto. Punta kami doon sa taas. Ako pa yung angst. ang suoy. Boging ang su, guys. Boging ang su. Nagiboging ang su. Komando sa sleep. Uy, kasad po doon nga. Ang labay man dire eh. Guys, hindi ka picture dito dapit doon kay na perform. So, ari na lang mi. Nanaka pa mi sa taas. Masa man. Hindi na kami nalapit doon. Tikis na no. Diba? Oh, papunta na kami kay Ate Bella. Babalik kami doon sa Grand Plus. Siya Place Plus. Balik kami sa Grand Plus. Kami talagang tao guys eh. Nindot sa tanawang picture na ko babot. So, daan kami dito. Airport. Sa airport noon, okay ra po. Pero di lang yung po mo-open o kuan, di ko mo-open sa account. Na Innovotel dire. Busy na kasi na no. Papunta na naman kami sa center. Shopping area. Light shop. Maraming tao na. Bella TV ah. Among guide. Nalit among guide, Chor. Joke. Diin pa mo nga to. Busy. Kunya na ko ng normal te. Kung mapadaka kay ang 1,000. Te, picturean sana ko siya te. Pero okay na na eh. Kami na magyapon. Kanay. What will yay? What will yay? Nutella? Bonjour. Nutella or quoi? Caramel. Chocolate. Ikaw, te? Mahal ka dito dapita. Ani ka di mo ni dini kuan? Lami. Lami ko ito. Gosh. Hey, katamisan eh. Uslan man ba?
paquet. Eh, je vais... Au nom maintenant. Pasok kami dito sa house. Kasi kanina yun, 19 yun. Katuto dito ba daw? Iyang. Ah. You said I need to take you one, but you said there is small, there is big. Okay. This is 10 already, yeah? Just like I said, two cool. And the speculoos here, you know, the top, that's like that's the thing here. Diba? Amazing pwede. Nagang kayong tao na rin. Muni siya. Ang manikipis. Nalagi siya sinina ako sa una kay gibuan na kasi. Oto mangote. Oto na ko niya ba? Oto mangote. So, after nung manikipis, punta na naman kami sa isang, ano pa, umiihi pang bata. Yanikipis. Halloween na ganito na. Lami sa ni siya, Je. Sama din. Kanimo ni siya nga. Bisa pag ito. Hindi siya naghan ko. Thank you, Nancy. Thank you. Ano na, kikilig ka na eh? Bueno, yo quiero poner un buen cofre. Market dire sa kuan. Sa sentro mismo. Ito yung kinainan namin kanina. Grabe niya ano. Busy na siya ngayon masyado. Daming tao palagi. Croissant. Hi guys, ano na 4 o'clock na and kami ay pupunta na pabalik ng Central Station. Yung ano namin yung aming train, ano pa talaga mga 6:48 pa, pero we decided na umalis na ba? Uuwi na kami. So we can catch the earlier connecting na train sa Netherlands. So yun. Nalingar ka? Yeah. Ayun. Okay naman daw siya. Medyo lakad kasi ng lakad ba kasi magkalapit lang yung mga hindi naman siya ganyan magkalapit. You really have to walk a lot. Pero lingaw ba? Enjoy lang. Balik na kami. Yun na yung station. Ano na kami
agad kayo. We're back in the boss. Day, wa siya kuyog, day. Oh, kuyugi, day. Ano yung mga guyod? Tagbata ka mo, babe. Babe. Wala akong afam eh. Ang afam eh. Kanta na yun, babe. I just taxi. wanna have you. Taxi, taxi. Taxi. Bahay na kami! May asa tong nose si ma'am. Kita rin nose, mama. Nose. Mama kay now. What's mama's nose now? What's your mata? Where's your mata? Yeah. Mata! Yeah. Yeah. Mata. Yeah, ilong. Ilong. Asang ilong? Where's your ilong? Yeah. Yeah, ilong. Ba. Yeah. Asa? Here. Asa ang dunggan? Asang dunggan? What's your dunggan? What's your dunggan? Dunggan? What's your dunggan, love? That's your mata. That's your mata. What's your dunggan now? Dunggan. Mata. Ilong. Ilong. What's your ilong? Mama bye na kami guys and medyo mga 15 minutes siguro. And then umalis na si Rod and patutulugin ko na si Ana. Anna's gonna sleep. Yeah, mag-brush at teeth. You wanna brush your teeth? We show your teeth to them. Show your teeth. Yeah. Show your tongue. Show your tongue. Where's your chin? Show them your chin. Chin. Wow. Chin. Oh. Where's your neck? Show them your neck. Oh. Asang liog. Ang ilok. Show them your ilok. Ilok is it. Kusya mama, actually. Kusya mama. Uy, kapot ang ear ni mama. Oh, ne. Nitun. Kusya mama. Good night na nila, na. Bye, guys. Nito, love. Akong arayos, giduaan na. Bye, guys! So, anyways, guys, yun lang yung aming pa-vlog for today. Yun ang aming ganap sa Brussels. Jump? Mag-jump pa, guys. Magduwa sa me, and then, di magduwa. I-relax na ako si Ana, and then, we're going to sleep na. Sama, good night, guys! Bye, guys! Ikaw? Bye, guys. Yeah! Looking here? Bye, guys! Bye-bye. Bye, guys. Ina, please like Because like, and be like, and be like, and say and subscribe. subscribe. Yay! Sama yay! Yay! Thank you. Thank you. Say thank you. Bye-bye.